welcome to my channel. May bago ako na-discover. This is it. Seashells siya. Ang laki-laki. Tawag nito sa amin ay puno. Puno. Ito ang laman niya. Kabibi. Ay, ito ang laman niya. Masarap na ano to, masarap na nilaw. Pwede rin adobo. Gagawin natin siyang inilaw. So, gagawa lang tayo ng sauce para sa kanya. Para sa kilawin natin. Dito tayo maghahalo ng kanyang sauce. Kalamansi. Kalamansi juice. Tapos tanggalin natin yung seeds. Siling haba. Pag walang available na siling labuyo, pwede rin siling haba. Medyo mahal din natin. Medyo mahal Tapos, lagyan natin ng to taste lang. Tapos, ilagay natin yung sibuyas at saka kamatis. Ito na yung ano niya, sauce niya. Tapos, pagkain mo nito, kukuha ka lang ng fresh na giant clam. Tapos, kuha ng sauce. Tikman natin ang ating recipe ngayon. Sarap. Sarap ng puno. Sarap. Alright, thank you for watching.